gagawa muna tayo ng email address. Proceed po tayo sa Chrome and then iset natin as desktop site. I-click lang ang sign in sa Gmail. Click ang use another account. Then sa lower part, merong nakalagay na create account. So yun, i-click lang yun. Then just fill up the needed information and then just click the next. Yes, we're done. Nakagawa na tayo ng Gmail account. At ngayon, kukuha naman tayo ng SSS number through online. I-type ang sss.gov.ph. Then, ayan po ang makikita nyo. I-click ang I'm not a robot, then i-select lang yung instruction. Once done, i-click lang ang verify. Kung napapansin nyo po, may nakalagay na apply for an SSS number. So, i-click nyo po yung tab na yan. Pag na-click nyo na po, so let's wait for a while. Then, ito na po ang mag-a-appear. So, i-click lang po ang word na here. Click here, di ba naka-color blue siya? So, i-click nyo po yan.
I-fill up lamang ang kailangan na impormasyon at sundan ang guide na naka-indicate dito. Once tapos na nag-fill up, i-check lamang ang I'm not a robot at saka I certify that the information are true and correct, and then click submit. So, ito ang mag-a-appear sa SSS account nyo. So, ipapacheck niya sa inyo kung merong reply doon sa email ninyo. So, i-check nyo na lang yung email muna. So, nung na-check nyo, may link na isi-send si SSS sa email ninyo at yun ang i-click ninyo, yung link mismo na ibibigay niya. So, pag na-click nyo na yung link, dadalhin niya kayo doon sa site mismo na i-continue ninyo yung needed information para i-fill up. So, after nun, i-fill up lang yun lahat, step by step. At meron namang mga instructions. So, saglit lang naman siya. So, tuloy-tuloy lang yung pag-fill up. And then, after nun, okay na. So, let's go.
So, ayan, we're done. Ganun lang siya kadali. Agad-agad meron ka ng SSS number. Thank you po for watching. See you on my next video. Yeah.